papaitan. Ito yung tinatawag na sinabwaga. Good morning mga kaayat! At ayun nga, kung makikita nyo, nandito tayo ulit sa aming bukid. Ayan, dahil may mahalaga tayong isa-celebrate ngayong araw na to. So, ngayon, isa-celebrate natin ang birthday ng aking pamangkin, si Abyong. So, wala pa siya rito mga kaayat. Wala. Dahil nandun pa siya sa kabahayan. Siguro tulog pa. Susunod na lang daw sila dito sa bukid. So, ang kasama pa lang natin ngayon ay si Lenlen. Yan, na nagwawalis. Sobrang sipag yan. Naglilinis na. Si Apple. Tapos, si Natalie. At, syempre, may bisita tayo. Si Jillian. Hi! Tapos, andun naman si Papa. Ayun. Yan, nasa pa ba? Yon, si Papa. Ayun. So, ayun nga, abangan nyo guys, celebrate natin yung birthday ng aking pamangkin. Paulit-ulit, no? At, ayun nga, bali, birthday niya kahapon, pero ise-celebrate namin ngayong araw na ito. Dahil nga, hinintay pa namin yung kapatid ko, yung papa niya, dahil gusto niya na dahil gusto namin makasama
ng aking pamangkin yung papa niya sa birthday niya. Kasi nga nasa trabaho siya mga kaayat. Once a month lang siya umuwi. Sa isang buwan may 4 na rest day siya. At yung rest day na yon mga kaayat ay iniipon para minsanan na lang dito. Kasi nga stay in sila doon sa poultry na pinagtatrabahuhan niya. So, napakagandang ano din kahit papano para may time din siya sa kanyang pamilya. Ayan, mga kaayat. Parating na rin si Uncle Docs at saka si Auntie Ebs. Siyempre, kasama nila si Sarah Jane. Tulog ata. Ayan. Hello! Ayan o. Sarah Jane. Hi, Sarah Jane! Sarah Jane. Good morning! Good morning mga kaayat ko naman. Good morning mga kaayat! Hi! Bali ngayong araw na ito mga kaayat, tutulong kami sa pagluluto dahil magkakatay sila ng kambing! Wow! Ayan. Ayan. Mamaya balikan ko kayo mga kaayat ha. Maglilinis muna kami dito sa kubo. One hour later. Ayan guys, ipapakilala ko sa inyo ang aking kapatid, ang tatay ni Abyong. Ayan. Ito kay. Hello, kaya to. Ayan, bali ako yung panganay mga kaayat. Pangalawa ito, tas ito si Bunso. Ayan. Ito na nga yung birthday boy. Ayan. Hello, kailan mo to? Ayan. Aking nag-iisang pamangkin, birthday niya. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? 4. Ah? Ilang taon ka na? Ah? Ayan guys, tapos na kami maglinis. Nagsusunog na kami ng mga dahon ng ano na to, kawayan. Nagkalat. Ayan. Yan oh.
Yan, tapos yung isa doon. Yan, tapos si Uncle William. Hello! Kapatid ni Papa. Yan. Sila yung nagputol ng kawayan dito, guys. Yan. Ayan, mga kayat, merong nagbibidyoke dito. Radyo lang siya, yan. Tapos ito, yan may mic. Naka-connect sa Bluetooth, yan. Diyan sa cellphone ng aking kapatid. Kayat, may ulam na ako mamayang hapon. Ayun, may ulam na siya. Kasarap naman ng ulam niya, bulang lang. O yan o. Sarap na to. Ayan. Badaan sa bunga. Kagaling. Yan, may mga bisita kami. Yan. Hello, Athena. Tapos ito, pinsan namin. Si... Ay, Marimar. Marimar. Tapos ang kanyang anak. Hello, Kyra. Tapos si Auntie Au. Hi. Yan. San si Uncle Wala naman. Tapos yung asawa ni Marimar, si Braggy. Yan. Braggy! Naiya siya. Tapos, ito, si Uncle Mario. Hello! Ayan. Yun yung kambing na kakatayin namin mga kayat. Yan. Ayan, ang dami na namin dito sa kubo mga kaayat. Sisimula na kaming maghiwa ng mga rekado. So ayan, parang na din siya, parang family bonding na rin. Ngayon lang ulit magbabanding mga kaayat. Nabitak na jiklog si manok ko to'y panyo para baw di kartiro dito yaw. Nabitak. Hindi muli di manok. Natupakan di yan tiklog na bitak anay. Awanan. Apang kwintaw-dawatan ti duwa iklog. Nabitak ka no di duwa na nga itlog. Itlog ti manok mga kaayat baka iba yung isipin ninyo. Napatungan daw ng ng mga kasirola kaya nabitak. Hinahanap ng inahin na manok. Kaya humingi daw ng 2 itlog si Uncle Dox para meron siyang limliman. Oh, humingi doon sa kabilang manok. Akin manok. Manok yung anak niya. Anak ng manok. Anak daw ng manok. Hi guys! Ayan, naghihiwa na sila ng mga rekado. Ay kaayat. Agiw-iwa kami ti Ilocano iti Kerot. Ilocano ti Banoy. Karot! Ilocano cabbage. Cabbage, hindi. English siya. Repolyo. Patatas. English. Madikapo. Kayo pwede kayo tagtagan niyo. Hello mga kayat ko na yun Hello mga kayat. Hello mga kayat! Bumbate ako ng kambing! Hindi lang kambing, goat! Ako si Mario! Kurkur-grug pa ila. Kurandor para parte iti kalding. Tuling mo ng palduko. Hindi pa lang isa. Tapos ang mati kamila. Sabi pari-pari sa katulong. Ay, si
Ay, baba doon yung warya. Huwag magpumurot na. Isa ay July, magpapit na sama namin na magpasang ano. Parang may tutulong kung wala namang kutsilyo na. Halika Kunin dito. niyo pa pa siyong anik. Buti, ayan. Baby, get down. Apal! Amo is TV sa nawadan. Awan ti kwadan, dato may may panisara. So, nalaga hindi papinta na pagpapakita ko naman ng ilan. Kagumatan giro pinsa. Oh, awan lang yung purpose sa nga naman. Ano taon mo na piyaw? Piyaw! Ano di kasali di maantong mau? Makayat! Naimas ka tati si Dame, kambeng. Saan tatangaruo? Si Daumi jahi ko, mangmangan tiruot. Si Daumi tata di mangmangan tiruot. Nya tinglis ti kaldeng, kung mangmangan tiruot. Ay, si putan yung nya tinglis ti kaldeng. Meg, asaw, aw. Usa, meow. Aso. Baka. Ate, kami kami sa rin. Ay, lalo, isa, sinalalaw. Maglululo naman. Ay, kikukonsumay na. Sumaya. Mataba ko man yung dagat na nilulo ha. Lolo, dudon ka naman. Mati ka ganun. Sa brava ka ba? Si Kamay. Ay, ako. Ay, nananimanang kayo magluto ito ko. Ay, maganda Ang amay niya bala yan. Lumabas na yung ano niya. Lumabas ng pait-pait. Lumabas na yung pait-pait niya. Nagasok. Ito ni bro. Musto tayo ito. Kurang taon pa. Pero sa ilang ako. Dapat ay Bal. Gumana eh.
Ano pa ito? Na, talagang paparti na nga talaga dyan kalding ni Papa, oh. Makurangan ni Papa. Kulang daw mga kaayat. Charot. Si Papa, oh. Ano yan? Ayan. Mga kaayat, merong mais. Ate, di mais si Ante. Ito yung mais nila, Ante Aw. Ayan, mamaya mag-ihaw tayo. Oh, kaganda ng karga, oh. Ang ganda ng karga kaputi. Sarap nito mamaya, mga kaayat. Ano, Kyra, masarap na. Opo, kamo. Hi, kamo. Hi. Hi, kamo. Hi. Ito yung lutuan, magiging lutuan mga kaayat. Ang tawag namin dyan, tagaang sa Ilocano. Tagaang din ba sa Tagalog? Basta tagaang ang tawag na, ah? Kalan. Tagaang sa Ilocano. Ay! Abiyang! Umalis ka ta, matupak ang kata niya. Ang pinsan niya, si Clyde. What? Ang kagawin! Mag-vlog ka naman. Nakailumait ang awan. Dito naman tayo. Oh, kung ano, tulduli mo gayam na eh. Yan na naman, yun. Ay, Adip lang gana nga lang isid. Ajini, ay.
Abi aja angkel mag-ikat dati kasjay. Ay. Ayun mga kayat, nagtatanggal sila ng ganyan lang kaliit oh. Na mga ano, yung mga bahagi ng ano organs ng kambing at iaatang daw. Para daw hindi daw magpiwis. Kayo mga kaayat, naniniwala ba kayo sa pamahiin na ganito? Kasi sa mga Ilocano, ewan ko lang sa ibang Ilocano pero sa amin, ganito yung ginagawa namin mga kaayat. Nasa ganda kita yun. Ayan, lahat tinanggalan. Siyam na parte ng ano, ng kambing mga kaayat. Ayun. Ay, wow! Thank you, ante. Oh, nagimas niya. Nagsarapon. Oh, pinag-ihaw tayo ni Auntie Au ng ano, mais. Sarap nito mga kaayat. Oh. Sarap. Kainin natin, mainit-init pa. Kulot. Nagimas niya. Oh. Mais. Daddy, tiko, babating pa gabi. Mais. Kaya, Di patong lang ang gatahan na yun. Awag ti magatang nga pa ako dito niya. Dakwa. Tanay da naganatan. Angkal nga bandong. Tanay, ay. Naran. Patong magatang nga pa ng angkal bandong. Dito. Dito.